Thank you. thank you pagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Ang Diyos po ay mabuti. Salamat sa Panginoon sa panibagong umaga po na binibiyayaan tayo na kahit saan man po dako tayo naroon ay makapag sama-sama po para sa pagdulog sa Panginoon at patuloy na makilala po ang Diyos sa pamagitan ng Kanyang mga salita. Salamat po. Ngayong umagang ito, purihin ng Panginoon. Salamat po sa Diyos. Bago sa salita ng Panginoon, tayo nga po'y umawit ng isang awiting pagsamba sa Panginoon. Awitin nga po natin ngayong umagang ito, kay buti-buti nyo, Panginoon. Hallelujah. Tayo nga pong lahat. Buti-buti n'yo, Panginoon Sa lahat ng oras Sa bawat araw Kayo'y laging magmahal Ang inyong kaawa ay Na sa amin ay nagmamahal pinupuri pinupuri sinasamba Nasa sa amin ay nagmamahal Tunay nga Tunay nga ang kayo'y walang katulad Tunay nga ang kayo'y di nagbabago Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal Tunay nga Tunay nga ang kayo'y walang katulad tuning ang tayo di nagbabago mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal hallelujah salamat sa inyo o oh Diyos hallelujah hallelujah salamat sa inyo Panginoon purihin kayo Panginoon hallelujah Salamat sa bagong buhay, hallelujah. Salamat sa bagong kalakasan, Panginoon. Salamat, O oh Diyos. Hallelujah. Hayaan nga po ninyo ngayong umagang ito. Patuloy na kayo, O Diyos, haleluya, ay aming maparangalan, mabigyan ng kaluguran ng aming mga buhay, O Diyos. Haleluya, salamat sa inyo, pinagkakatiwala po namin sa umagang ito ang lahat ng bagay, lahat ng aming gagawin, O Diyos. Kayo nga po ang manguna at patuloy ng pagsama ng inyong banal na espiritu ang aming inihiling Panginoon. Pangunahan niyo po kami ngayong umagang ito, O Diyos. Sa inyo po ang pinakamataas na papuri, pagdakila at pagluwalhati sa tanging pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Salamat po sa Panginoon. Isang mabuting bagay na meron pa rin tayong prebileyo at pagkakataon po na sa kabila ng malalayo po malalayo po ang ating distansya pero ang kakayanan at kapangyarihan ng Panginoon ay palaging walang limitasyon. Kaya ngayong umaga po ay pag-aaralan natin God of Deliverance. Ang Panginoon ay nagbibigay talaga ng panibagong buhay. Yung mga dating buhay natin, kaya po tayong gawa ng Panibagong buhay, ano po ng Panginoon. Panibagong legacy ng ating buhay. Saklat ng Gawa, chapter 12, verse 7 to 10 ay ganito po yung binabanggit. Gawa, chapter 12, verses 7 to 10, sabi po dyan, Walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa silit piitan, tinapik nito si Pedro sa tagiliran at ginising, dali bumangon ka sabi ng anghel. Nakalag ang mga tanikala sa mga kamay ni Pedro, magbihis kat magsuot ng sandalias, sabi ng anghel at ganoon nga ang kanyang dinawa. Sinabi pa sa kanya ng anghel, magbalabalka't sumunod sa akin. Lumabas at sumunod si Pedro sa anghel, ngunit hindi niya alam kung totoo nga ang nangyayaring iyon, akala niya'y pangitain lamang iyon. Nakalampas sila sa una't pangalawang bantay at nakarating sa pinto ang bakal na labas sa na napapunta sa lunsod. Ito'y kusang bumukas at sila'y lumabas Pagkaraan nila sa isang kaliye bigla siyang iniwan ng anghel noon na si Pedro kaya't sinabi niya ngayon ko natiyak na totoo pala ang lahat. Pag-aralan po natin ang Diyos ay tagapagpalaya. Sa ilang kahulugan ng deliverance ay unay salvation ano po liberation o yung kalayaan at rescue o pagliligtas. Tatlong meaning ng deliverance ay salvation o kaligtasan, pangalawa ay liberation o kalayaan, pangatlo po ay rescue o yung pagliligtas. At sa aklat pong ito ay bago dumating yung verse 7, alam ko pong malimit na natin itong marinig. Pero hayaan po natin na patuloy natin uh, makita yung kapahayagan ng Panginoon para po sa bawat isa sa atin. Sa chapter 12 verse 1, bago po mag dumako sa verse 7, ay nagkaroon po ng matinding panguusig at alam na po natin iyan, ano po, nagkaroon ng matinding panguusig sa pangunguna ni Haring Herod Agripa. Ito po ay isang anak, ano po, ni... Aristobulus o ang pinakaapo ano po ni Herod the Great at ito siya din po yung kapatid ni Herodias. Ano po si Herodias po yung responsible sa pagkamatay ni Juan Bautista. Makikita natin yan sa aklat ng Marcos chapter 6 verses 17 to 18 isa rin po siyang bahagi ng mga Jewess. At sa panahon nila ay yung Romans ay inappoint po si Herodas ano po to rule over most of Palestine including the territories of Galilee, Perea, Judea at Samaria. At sa verse 1 ay makikita po natin ng sabi po dito sa salita ng Diyos ay, Nang mga panahon ding iyon, sinimulang usigin ni Haring Herodes ang ilang kaanib ng iglesia. Ipinapatay niya sa pamagitan tapag si Santiago na kapatid diwan at nang makita niyang ito'y ikinalugod ng mga Hudyo, si Pedro naman ang kanyang ipinadakip. Nagkaroon ng matinding panguusig. At ang panguusig po na pinagdadaanan ng mga mana ng palataya noon ay hindi po siya pangusig na napakadali kundi ang kabayaran nito ay ang kanilang buhay na ang ang ating buhay ano po ang kanilang buhay at hindi madali kapag ang buhay na yung yung nanganganib, ano po. Pero, paano nga ba naranasan ni Pedro, ano po, na mangyari sa kanya yung kakayanan ng Diyos na iligtas siya sa isang sitwasyong mahirap mangyari. Kasi unang-una, ang kulungan that time ay hindi lang basta katulad sa atin sa Pilipinas ang kulungan nila, kundi may mga talagang nagbabantay sa kanila. At bukod doon ay may mga, ano po, ang kalalagayan nila ay, sabi po sa verse 6 ng gabi, bago iharap ni Herodes si Pedro sa bayan, natutulog ito sa pagitan ng dalawang kawal. Bukod pa po doon ay meron pa pong dalawang kawal, ano po, isang mahigpit na sitwasyon ang meron po si Pedro sa panahon po na ito ng, ng gawa chapter 12. Pero paano nga ba niya naranasan na ang Diyos talaga ay Diyos ng deliverance? Paano niya naranasan yung pagpapalaya ng Panginoon sa isang sitwasyon na kahit siya hindi niya alam kung paano siya makakalaya? Makikita po natin dito yung Isang senaryo ano po kung paano niya natanggap ang kalayaan. Ito pong aklat na ito ay tat pangatlong persecution na ni Pedro dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Dahil sa pangangaral ng Dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos at ninanais na siya po ay pigilan sa pangangaral ng salita ng Panginoon. Dahil nga po marami nang kumikilala sa Panginoong Yesus that time. Pero paano nga ba niya naranasan yung bagay na yon? Unang-una po ay sabi po sa verse 5, Kaya't nanatiling nakabilanggo si Pedro, Subalit ang iglesia ay taimtim na nanalangin sa Diyos para sa kanya. Nung siya'y nasa bilangguan, nagsama-sama po ang mga mana ng palataya at idinadalangin yung kalalagayan ni Pedro. Ang, ang kakayanan ng Diyos ay hindi nahati sa distas, sa distansya. Ano po? Hindi ito nakabase sa layo, hindi ito nakabase sa ano pa mang bagay, sa maigpit mang sitwasyon o magaan na sitwasyon. Ano po, yung kakayanan at kapangyarihan ng Panginoon ay hindi nakabase sa ano pa mang mga bagay na meron po tayo. Kundi nakabase ito kung paano niya sinabi sa kanyang mga salita. Kaya yung ginawa ng mga mana ng palataya unang-una nilang response nung mabalitaan nila na si Pedro ay nakakulong, ang una nilang response ay idinalangin nila si Pedro. Merong nanalangin kay Pedro. Amen po ba? At ang sabi doon ay subalit nung nakabilanggo po at nanatiling nakabilanggo si Pedro ay ang iglesia ay taimtim na nanalangin sa Diyos para sa kanya. Habang naroon sa, siya sa ganong sitwasyon, merong nananalangin para po sa kanya. May mga sitwasyon din po sa ating buhay na parabang napakahirap. Pero naniniwala po ako kung bakit nakapagtatagumpay din ang bawat isa po sa atin sa mabibigat na sitwasyon dahil may mga kapatid tayo sa iba't ibang lugar na tayo po'y iniluluhod sa Panginoon at makikita natin yung kauna-unahang response ng mga mana ng palataya, nung mabalitaan nila na nasa ganoong kalalagayan si Pedro, hindi po sila nagreklamo. Hindi po rin sila kung ano-ano ang mga sinasabi o ano-ano po yung nasa kanilang kaisipan, kundi ang kanilang response idenlangin ano po si Pedro sa Panginoon. Hallelujah. At makikita po natin dito bakit tayo dumadalangin sa Panginoon. Kasi makikita natin hindi tayo tinutugon ng Diyos dahil mabuti po tayong tao. Hindi tayo tinutugon ng Diyos dahil sa kakayanan na meron po tayo. Pero na, nararanasan natin ang pagdugon ng Panginoon dahil ang Panginoon po ay nagiging tapat sa kanyang mga salita kung bakit natin nararanasan ang katugunan kapag tayo dumadalangin sa Panginoon sa iba't ibang kaparaanan. Dahil nga po, ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Unang-una po iyon na naging dahilan kung bakit nakayanan ni Pedro ang mahigpit na panguusig. Pangalawa po ay naniwala siya sa sinabi, ano po, ngong anghel na pinasasabi sa kanya ng Panginoon. Paniniwala sa kung ano yung mensahe na, ipinara, na ipinarating o ipinabatid ano po ng Panginoon para sa kanya. Ano po yun? Tinan niyo po. Sa seven, walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa silid piitan, tinapik nito si Pedro sa tagiliran at ginising, Dali, bumangon ka! sabi ng anghel, nakalagang mga tanikala sa mga kamay ni Pedro. Nakinig si Pedro doon sa mensahe. Ano po na, na sinasabi ng anghel sa kanya na galing po sa Panginoon. Kaya ang pakikinig ng salita ng Panginoon ay magbibigay din sa atin ng kakayanan para pumayapa po tayo at magkaroon po ng kapayapaan. Ano po ang ating buhay sa kabila ng ating pinagdadaanan si Pedro po ay nakinig sa mensahe mahirap po ang sitwasyon pero pangalawang ginawa ni Pedro ano po nakinig siya sa kung ano yung mensahe maaring ang kanyang buhay that time ay hindi maganda dahil alam naman natin, katulad ni na Pablo at Silas, binugbog muna bago inilagay sa kulungan. At hindi rin maganda yung kanilang kalalagayan habang sila'y nakakulong. Pero makikita natin, mas pinili ni Pedro na makinig sa salita ng Panginoon. At kung tayo man, sa oras pong ito ay katulad ni Pedro, hindi man tayo nakakulong, ano po, literal, pero nakakulong tayo sa iba't ibang sitwasyon, iba't ibang kalalagayan sa ating buhay, at iba't ibang kalalagayan ano po na ating mga pinagdadaanan. Katulad ni Pedro po, mas piliin natin na maniwala doon sa nalalaman nating salita ng Panginoon. Mas itoon natin ang ating pananaw, ang ating buhay, doon sa kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi si Pedro, maaari siyang makaranas ng iba't ibang karanasan physically, nag-iisa siya, amen po ba? Hallelujah, naroon siya sa isang kalalagayang hindi niya alam kung siya'y makakalabas o ano yung mangyayari sa kanya. Pero nung dumating yung mensahe ng Panginoon, itinuon niya ang kanyang puso at isipan, sa kung ano yung sinasabi ng mensahe. Kung ano yung sinasabi po ng salita, ano po nung anghel sa kanya. At sabi doon, makikita po din natin sa aklat po ng Awit chapter 17 verse 7 to 9. Basahin nga po natin. Aklat ng mga Awit chapter 17 Six to 7, sorry. Awit, chapter 17, verse 6 to 7, sabi po dito, Tumatawag ako sa iyo, O Diyos, sapagkat ako'y iyong sinasagot. Kaya ngayon ipakinggan mo ako at pansinin ang karaingan ko. Ipakita mo sa akin ang kahangahamang mong pagmamahal at ang iyong kanang kamay ang sa akin umaalalay. Nakikita tayo ng Panginoon at si Pedro nakikita siya ng Diyos. Amen. Ang ating kalalagayan ay nakikita rin po tayo ng Panginoon. At ang kauna-unahang gawin po natin talaga ay magtiwala sa magagawa ng Panginoon. He is God of deliverance. Hallelujah. At salamat po sa Panginoon dahil Naroon tayo sa isang sitwasyon, ano po na, na nasa Panginoon. Kaya makikita natin kay Pedro na nagtiwala siya sa magagawa ng Panginoon. Pangalawa po ay he obey. Eh, ang pangalawa po ay sinunod niya. Ano po kung ano yung sinasabi ng anghel. Hindi siya nanatili sa pakikinig, kundi ginawa niya kung ano iyong sinasabi sa kanya. Minsan, marami po ang hindi nakakaranas ng kakayanan ng Panginoon kasi minsan nakikinig lang pero hindi natin nilalakaran yung ating napakinggan. Amen. Kung nais nating maranasan kung sino talaga ang Diyos, lakaran din natin ang ating pinakikinggan na salita ng Panginoon o nababasa nating salita ng Diyos. Ano pong sabi ng Revelation? Tinan nga po natin, Pahayag chapter 1 verse 3. Pahayag chapter 1 verse 3. Ano pong sabi dyan? Sabi po dito, Pinagpala ang bumabasa ng aklat na ito ang mga nakikinig sa propesya nito at tumutupad sa nasusulat dito sapagkat malapit na itong maganap. Ano po yung nangyari kay Pedro? Hindi lang niya pinakinggan yung, yung mensahe, kundi kanyang pinaniwalaan. At pagkatapos niyang paniwalaan, nilakaran niya kung ano yung pinakinggan po niya. Amen. Dahil kahit nakinig po si Pedro, at hindi naman niya sinunod yung instruction, ano pong mangyayari po sa kanya? Amen po ba? At minsan, sa, sa buhay din po natin, nais ng Diyos na bigyan tayo ng pagpapalaya, pero ayaw natin gawin yung instruction ng Panginoon. Minsan may mga sitwasyon na nais ka na ng tulungan ng Panginoon, meron nang ginagawa ang Panginoon, Meron nang ibinibigay na mensahe sa atin ang Diyos. Pero minsan yung ang ating nasusunod ay yung ating pangamba, yung ating pagkabalisa, yung ating pag-aalinlangan, yung mga bagay na meron po tayo. Pero dito, kung bakit naranasan po ni Pedro kung sino ang Diyos sa kanyang buhay dahil po nilakaran niya kung ano yung napakinggan po niya lakaran po natin kung ano yung pinaniniwalaan po natin sa salita ng Panginoon. Or, kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos, gawin po natin. Kasi si Pedros, balik po tayo, ano po, sa aklat ng Gawat, chapter 12, verse 9. Ano po yung utos sa kanya? Magbihis, verse 8, magbihis kat, magsuot ng sandalya, sabi ng anghel, at tinan nyo po yung kasunod. At ganun nga ang kanyang ginawa. At ano pa po, magbalabal ka at sumunod sa akin. Lumabas at sumunod si Pedro sa anghel. Mga kapatid, ang pagsunod sa Panginoon ang pinakadabes na pagpapasya investment ng ating panahon at buhay. Inuulit ko po ang pinaka the best. Alam niyo po yon ang pinaka sa lahat ng pagpapasya at pagpili natin ay ang sumunod sa Panginoon. Pinaka the Kasi ang Diyos ang nakakaalam ng future. Ang Diyos ang nakakaalam ng hinaharap natin ang Diyos ang nakakaalam ng kung paano tayo magtatagumpay ng tuloy-tuloy. Ang Diyos din ang nakakaalam sa lahat. Kaya, katulad ni Pedro, wag lang nating pakinggan ang salita ng Panginoon. Wag lang din po natin itong pagtiwalaan o paniwalaan, kundi lakaran natin, lakaran po natin may isang ilustrasyong ibinigay po sa akin ng Panginoon sa isang bagay kung paano magi, naging maliwanag ang mga bagay patungkol po sa Panginoon at sa kanyang kakayanan. Kung ikaw ay bibigyan ng isang libreng gamot, ano po, isang gamot na pinaka best sa lahat ng gamot. At kapag ininom nyo po ito ay talagang Gagaan ang iyong pakiramdam, ito man ay kanser, ito man ay sinabi ng doktor na wala ka ng kakayanan na mabuhay, wala ka ng pag-asa. At itong gamot na ito ay kapag ininom ay magkakaroon ka ng paglaya, magkakaroon ka ng kumpletong kagalingan sa iyong physical. Pero kung ito ay tinitingnan lang natin, ang gamot na ito ay tinitingnan lang natin, at itong gamot na ito, yes, nabasa natin, maraming nagpapatotoo, na totoo, na kapag ininom yung gamot na iyon, ay merong mangyayari physically. At merong mangyayari sa ating buhay. At ganun din ang salita ng Panginoon. Kung hindi natin itong lalakaran, kung hindi naman natin ito paniniwalaan, at kung ito'y babasahin lang natin at tapos wala na, para rin po itong gamot. Alam lang natin, uh, amen, na gamitin. Alam lang natin na meron talagang mangyayari. Pero kung ang gamot na yon ay tinitingnan lang natin, meron po ba siyang epekto sa ating mga buhay? Meron po ba siyang magagawa sa ating physical? Hindi po ba wala? Hindi natin mararanasan yung mga bagay na benepisyo noong gamot na yon. Dahil tinitingnan lang natin, kahit alam natin na yun na ang pinakadabes sa lahat. At gayon din sa salita ng Panginoon. Lakaran po natin ito. Paniwalaan natin ito katulad ni Pedro. Naranasan niya yung ganong bagay na himala ng Panginoon. Naranasan niya yung sa imposibleng bagay, naranasan niya na meron palang posibleng bagay. Naranasan niya ang paglaya, naranasan niya ang muling makalabas, ano po, galing sa bilangguan, why? Kasi hindi lang niya pinakinggan ang salita ng Panginoon, kundi ito'y mismong kanyang pinaniwalaan at kanyang nilakaran. At katulad ng ilustrasyon ko pong binigay po sa atin, katulad ng gamot, kung ito'y iinumin natin, sakalang siya magkakaroon ng koneksyon sa ating buhay. Ulitin ko po, katulad ng gamot, Magkakaroon lang siya ng epekto mula ulo hanggang paa natin, sa ating mga ugat. Kung saan meron tayong karamdaman na kailangan gamutin ng gamot na 'yon, magkakaroon lang siya ng epekto. Sa paanong paraan kung siya'y iinumin natin, magiging kabahagi siya ng ating buhay. Physically. Amen po ba. Kung ang gamot na 'yon ay mag, magiging bahagi, magkakaroon sa loob natin. Amen. Doon mangyayari, yes, totoo nga, mararanasan mo yung kaginawahan ng pakiramdam, kaginawahan sa paglaya, kung cancerous man yan, kaginawahan sa lahat ng bagay. Kaya mga kapatid, wag lang nating pakinggan ang salita ng Diyos, yes, napakabuting makinig ng salita ng Panginoon, napaka Sarap makikin, makinig ng salita ng Panginoon kasi nagbibigay siya ng dagdag na pananampalataya, dagdag ng pagpapak, ng pagkilala sa Panginoon. Pero kung ito'y hindi natin lalakaran, di ka naman lumalakad sa bagay na ito, ang ginagawa pa rin natin kung ano yung gusto natin. Mga kapatid, nakaran natin ang salita ng Panginoon. Dahil hindi ka nito dadalhin sa dulo ng kapahamakan. Kundi ang salita ng Diyos ang magdudulot sa atin. Anong sabi po ng Josue, alam po natin itong lahat at dito po ako magtatapos. Although marami po po, pero salamat sa Panginoon. Sabi ng Josue, chapter 1, verse 8 to 9. Sabi po dyan ay, huwag mong kalikta ang basay na aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat na nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Tandaan mo ang bilin ko magpakatatagkat, lakasan mo ang iyong loob, Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa sapagkat akong si na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Ano pong sabi ng Hosea chapter 1 verse 8? Huwag mong kaliligtaan, yes, basahin mo siya. Pero hindi natatapos doon. Dahil habang babasahin mo siya at pinaniniwalaan mo siya, ikilos mo rin ang iyong katawan para lakaran yung iyong nababasa o ating nababasa. At anong sabi doon? Tiyak na yung pagtatagumpay ng buhay mararanasan natin. Tiyak yung pagtatagumpay ng buhay mararanasan natin. Ano yung ano yung resulta nung ano yung resulta nung may nananalangin kay Pedro? Pangalawa ay nakinig siya doon sa mensahe ng Panginoon sa pamagitan ng anghel Pangatlo ay sinunod niya ano yung naging resulta. Sabi dyan ay verse 11. Gawa chapter 12 verse 11. Dito po tayo magtatapos at mananalangin po tayo. Noon natauan si Pedro, kaya't sinabi niya, ngayon ko natiyak na nato na totoo pala ang lahat, isinugo ng Panginoon ang kanyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes at sa inaasahan ng mga Hudyo na mangyari sa akin. Misa, may mga tao na tingin sa atin wala ng pag-asa, may mga sitwasyon na nakikita niya, o ba diba, naglilingkod kayo sa Panginoon, bakit ganto bakit ganyan, may mga pinagdadaanan pa rin kayo katulad namin. Pero tandaan natin katulad ni Pedro, makakayanan po talaga nating makapagtagumpay. Yes, mahirap, may sakripisyo, hindi madali, may mga dadaanan tayong obstacle, dahil sabi nga po ay makipot ang daan natin patungo sa buhay na walang hanggan. Sabi sa Mateo 7.13, 14, napakakipot, ibig sabihin ang dami natin pagdadaanan. Pero huwag tayong mag-alala, dahil kung nasa Panginoon tayo, alam niya ang kanyang gagawin sa atin. Amen. Ang kailangan lang po, paniwalaan natin kung ano yung kakayanan ng Panginoon at kung ano yung magagawa ng Diyos sa ating mga buhay. Isuko po talaga natin ang ating kalooban at ang Panginoon na talaga ang maging Panginoon ng ating mga buhay. Siya na talaga ang maging Panginoon. Siya na talaga yung maging Diyos talaga ng ating buhay. At nakatitiyak tayo hanggang dulo ng ating buhay. Hanggang dumating yung pagkakataon na humarap na tayo sa piling ng Panginoon. Makikita po natin, purihin ng Panginoon. Isang mabuting bagay ang nakinig. Isang mabuting bagay ang makinig. Isang mabuting bagay ang magtiwala isang mabuting bagay ang sumunod sa salita ng Panginoon. Salamat po ngayong umagang ito. Ang Diyos ay laging handa. Amen po ba sa lahat ng sitwasyon na meron po tayo. Kaya salamat po sa umagang ito. Tayo'y mananalangin sa Panginoon. At ano man ang ating sitwasyon, katulad po ni Pedro, ang Diyos ay may kakayanan at paniwalaan po natin yan. At kung hindi man, sa Panginoon naman po tayo uuwi. Amen po ba? Kung may mga sitwasyon na doon na po lang talaga tayo, purihin pa rin po ang Panginoon. Dahil anong sabi sa piling ng Panginoon, wala nang pagluwa, wala nang problema. Pero kung lalo-obe ng Panginoon na makapangaral pa po tayo, gamitin pa po ng Diyos ang ating buhay sa mundong ito, purihin pa rin po ang Panginoon. Paniwalaan natin lagi ang salita ng Diyos. Higit sa lahat ng sinasabi ng tao, higit sa lahat ng opinyon ng mga tao, paniwalaan pa rin natin ang salita ng Panginoon. Ang ating puso, ang ating isipan, ilagak natin sa kung ano yung sinasabi ng salita ng Diyos na gawin po natin. Hallelujah. Salamat sa umagang ito. Huwag tayong matakot. Huwag tayong mag-alala sa mga sitwasyon. May Diyos na nagbibigay ng katagumpayan. May Diyos na nagbibigay ng mga patotoo ng ating buhay. May Diyos na handang tumulong. May Diyos na handang laging najanin hindi tayo iiwan. Hindi tayo pababayaan o purihin ng Panginoon. Hallelujah. Isang mabuti, alam nyo po ba, mapalad na tayo kung tayo nasa Panginoon. Alam man tayong anumang mga bagay na katulad ng ibang tao, alam nyo po, hallelujah. Lagi ko itong pinapaalala sa aking sarili, napakapalad natin na nasa Panginoon. Napakapalad natin, hallelujah. Huwag tayong malungkot, wag tayong mabalisa, kung may mga pinagdadaanan tayo, tuon pa rin natin, lumakad pa rin tayo, hakbangan pa rin natin ang salita ng Panginoon. Hallelujah. Tayo nga po'y manalangin. Hallelujah, Panginoon. Salamat sa inyong mga salita. Maaring hindi man katulad ni Pedro na nakakulong kami sa isang bilanggo ang literal. Pero minsan may mga sitwasyon at problema kaming pinagdadaanan. May mga panahong hindi na rin namin kaya ang lahat ng bagay at magkaroon, Panginoon, ng katugunan ng lahat ng bagay na meron kami. Ito man ay sa ministeryo. Ito man, Panginoon, ay mismong sa aming mga sarili o ito man ay mismong sa aming mga pamilya. Panginoon, itinataas ko po ang bawat isa po na nakikinig at bawat isang makikinig pa. O Diyos, hallelujah, sa morning devotion na ito. Hinihiling ko po na patuloy kayong manguna sa aming mga buhay. Patuloy po ninyo kaming pangunahan, banal na Espiritu. Patuloy po kayong manguna, O oh Diyos, sa aming mga buhay. Dahil ang pangunguna ninyo, tiyak ang pagtatagumpay. Kaya tulungan nyo ang mga kapatid ko na dumadaan sa iba't ibang mga larangan ng sitwasyon at kalagayan sa buhay. Hayaan nyo yung mga salita po ninyong naririnig nila yung mga paniniwa, haleluya, yung pagtitiwala sa inyo, O Diyos. Isang mabuting bagay ang magtiwala higit sa inyo at umasa sa inyong magagawa, O Diyos. Kaya tulungan niyo po ang aking mga kapatid na anuman ang aming pagdadaanan, anuman ang pinagdadaanan namin sa oras na ito, mas piliin namin ang magtiwala, makinig, at sumunod sa inyong mga salita. Salamat sa inyo, Panginoon. Purihin kayo, mapalad kami. Hallelujah. We are blessed na nasa Diyos kami na nakakaalam ng future, nakakaara, nakakaalam ng hinaharap. Pagpalain niyo po ang lahat, Panginoon, ngayong umagang ito. Ano man ang aming gagawin sa maghapon, pangunahan niyo po kami lagi at patuloy na gabayan, Banal na Espiritu. Salamat po sa oras na ito, sa inyo po ang pinakamataas na papuri, sa inyo ang pinakamataas na pagdakila. Apart from you, wala talaga kaming kakayanan sa lahat ng bagay. Salamat po dahil kayo ay Diyos na laging na dyan, Panginoon. Hindi nang iiwan, hindi kami pinababayaan. Salamat sa gabay, salamat sa inyong mga salita, salamat sa inyo, O Diyos. Purihin kayo, Panginoon, sa inyo ang pinakamataas na papuri, O Diyos. Hallelujah at pagdakila. Sa tanging pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Salamat po sa Panginoon. Purihin po ang Diyos sa ating mga buhay. Salamat po sa Panginoon. God bless po sa ating lahat.